Upang magbigay ng bagong oportunidad para sa mga lokal na negosyo at mamimili, inilunsad kamakailan ang kauna-unahang flea market sa bayan ng Bolinao. Isinagawa ito sa Centro Square, Don P. Calado Street, Concordia sa bayan. Tampok ang mga murang produkto gaya ng damit, gamit sa bahay, pagkain, accessories, handicraft at marami pang iba. Nagkaroon rin ng tattoo art para sa mga tattoo lovers at binigyang buhay ang lugar ng live performances mula sa lokal na banda sa Pangasinan. Layunin ng flea market na bigyan ng pagkakataon ang mga maliliit na negosyante na makilala ang kanilang produkto sa mas malawak na merkado. At yan ang ating good news. Ako si Idol Ruru Hugutaro, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.